Padanan mga ka-JCQ, ti panaglukat ti Chulin Lawag, ang masarakan iti GF Dapayan Building, ang masarakan iti Sangwanan ti Provincial Capital, iti probinsya ng Ilocos Norte mga kaibigan. Ti Chulin Lawag ket iso dati makungkunang the newest authentic Chinese restaurant, ang masarakan iti karayting nga lugar. Isang padaanan niyo mga ka-JCQ, ti panaglukat na into October 15, 2024. See you there, mga ka-JCQ. Start with the name po. Meaning po kasi ng Zulin is bamboo po. And like a bamboo, yun po yung kinakain ng panda, which is originated po sa China. So they choose Zulin. Then, when it comes to the place naman po, kung bakit naman po pinili na dito po sa Lawag po, kasi they want to put a Chinese restaurant in every city here in Ilocos Norte. Because they want to share din po yung culture po ng China dito po sa atin. Kaya they want na meron pong authentic po na Chinese restaurant po dito sa atin. For food naman po, we serve noodles po, like wonton noodles, beef noodles. And we also have dim sums po, like beancurd roll, hakaw, siomai, yun po. For yung pinagkaiba naman po, yung amin po is freshly made po talaga siya. Everyday po na production. Kaya we make sure po na good quality po lahat ng siniserve po namin po sa mga guests po namin. How's the price today? For the price po, it's affordable because the serving is big so they could share po as a family, as a friend po. For challenges po, siguro yung lack of employees po. Pero we are working with it po. Nagkukuha naman na po kami ng mga employees po na mag-handle po sa restaurant po. Nang sa ganun, makapag-serve po kami ng mas maayos po sa mga guests po. For every store po, I think 10 and above, ganun po. Depende po kasi yun sa date or sa month po. Kasi meron po tayong tinatawag na lean months and peak months po. For peak months po, I think we could consider the September, the bear months po, and the January to February or January to March because marami po tayong events dyan, kaya po ng fiesta po dito sa atin. Then, graduations po, ganun po. For opening po, dito po sa Dapayan, October 15, but sa Robinson po, open na po siya. Gusto ko lang po kayo i-invite po na itry nyo po yung authentic na restaurant. Hindi po kayo magsisisi kasi good quality po yung mga pagkain na siniserve po namin and we have accommodating staff.